Kain po. Sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go. Hi mga kawang! Welcome back to Maggy's Cuisine. For today's video po, magmumukbang po tayo ng paksiw na bangus, pero belly part po to siya. Tapos may konting fried chicken po tayo. Sa part po ng bangus po, yung pinakagusto ko po yung belly niya po. Kasi may taba. Meron po tayong rice sa likod. Tapos yung drinks natin, Coca-Cola po. Pero before tayo mag-start, i-bless muna natin yung food na sa harapan. Sa lahat po nga dito po sa premiere, sa mga silent viewers, kain po. Kain po. Chicken. Medyo matinik yung bangus. Daming dinik.
Ayan na po, tapos na po yung mukbang po natin. Thank you so much po sa lagi andito po sa premiere, sa mga silent viewers po. Maraming salamat po. Sa lagi po nag-share po ng mga videos po ng Maggy's Cuisine. Thank you so much po sa support at saka God bless po sa inyo. Flex ko lang po mga members po ng Maggy's Cuisine. Winnie Kalalang, Chibi Rosel, Mix Go at saka Rochelle Kawad po. Sa Sulit Kawaw po, Food is Life TV. Ikin Salazar Update, Itsugi, Nanay Madselen, Jinier, Angie Monsor, at saka I. Garcia 1301. Sa Super Kawaw po, Ens Mukbang, at saka Senior Junior TV. Sa Hibigating Team po, si Sikoy Rimis TV Watkins. Kay Senior Junior TV po, pakisuportahan po natin. Watch hour na po ang kulang niya po para maging monetize na po siya sa YouTube channel niya po. Please po, supportahan po natin si Senior Junior TV po. Maraming salamat. Thank you so much po kay Sisi Rimis TV Watkins po sa nag-share po ng blessing last time po. Thank you so much Sisi Koy. Good health always po. Tsaka God bless po. Silang lahat po ay may YouTube channel po. Paki-like and subscribe po. Maraming salamat. Shoutout po sa Sulit Mukbangers, sa lahat po ng Pinoy ESMR Mukbangers at saka sa Pinoy YouTuber. Shoutout po. Shoutout po sa Team Matibay. Maria Chance Vlog po, paki-like at subscribe po. Maraming salamat. Sa mga bagong napadaan at naligaw dito po sa channel na to, please po, paki-like at subscribe po. Maggy's Cuisine. Maraming salamat po. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bago kaming videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart.